Hello, hello, hello ng Bandens TV! Welcome back to my channel! Naka-double na ng masinang bandin para iwas COVID. Puntahan natin si Mama Liling na nag-line para sa kanyang second dose na vaccine. Tingnan nyo mga kabandin. Yung sa kabila, mga ano yan, hindi yun senior citizen. Si Mama Liling, dahil senior na sila, madali lang. Kaya napakalaking ano po sa akin, advantage. Yan po si Mama Liling. Naka-double mask siya. At saka naka-facial. Hindi po tayo punta sa mall ngayon pag hindi kayo magsuot ng double, hindi, okay lang po isa lang mask basta merong face shield. Dahil si Mama Liling nag-line pa, nag-ikot-ikot ako para naman hindi disturbo ako kay Mama Liling, at pinuntahan ko ito. Meron pong mga step dito pag gusto nyo magpa-vaccine. Ito po yun. At pinuntahan ko po yung room na ito po yung room na mag-vaccine na sila. Puntahan natin. Hindi masyadong maraming tao. Yun, ito po. Mga tao dito, vaccine na. Last step na po. Itong side na to, doon si Mama Liling para sa yung screening, yung may mga question sa'yo, yun. While waiting po, na rin, may nakita akong nagdala ng pagkain. Ito po, Chowking ang kanilang dinala para kung mayroong nagugutom, pwede bumili. Yun po ang mga staff ng Chowking. Sila nagtitinda kasi may mga tao rin na hindi pa nag-breakfast, pwede rin sila bumili para makakain sila. Yun ang side na si Mama Liling nag-line dyan. Diba nakita nyo, maraming tao pero nag-social distancing sila. Yun na portion na yun, yung mga waiting, nag-wait sila sa kanilang kasama, dun ang waiting area. At saka nandito na rin ako para masakit na po yung tiil ko. Nag-wait ako kay Mama Liling dito. Diba maraming tao nag-line? Sa kabila na yun, isang line na rin para sa second dose. Yung mga tao na yun, nag-line sila. Mahaba talaga yung line. Kailangan po maaga kayong dumating para hindi masyadong mataas ang line. Kita nyo? Halos lahat ng mga tao dyan nagse-cellphone. Diba? At saka nag-CR kami kasi si Mama Liling tapos na po. Tapos na siya na vaccine. Madali lang po ang pag-vaccine niya sa second dose. Salamat kaayo, magbabay na ko. Thank you sa inyong pagtanaw kay Nang Bandin. Kailangan tayo ngayon mag-ingat, mga kabandin. Ingat-ingat tayo. Then kain tayo ng mga masustansya. Thank you for watching Nang Bandins TV. Thank you. God bless and be safe. Bye-bye. Bye-bye.